Hello, Blezdfriends! Welcome back to my channel. So today, meron na naman tayong slime kit review. Okay, ang i-review natin ang Strawberry Banana Blizzard Meet Twintastic Slime PH. So start na tayo. Una, ilabas natin ang mga items sa loob. Okay guys, dito nga pala sa nakalagay na Strawberry Banana Blizzard ay nakalagay dito ang kanilang YouTube channel na asistwins. Yung Instagram nila, twintastic _slime_ph. Sa kanilang FB page ay twintasticslimeph. And kanilang TikTok na twintasticslimeph din guys. Yan. Okay, so labas na natin ang mga items. Yan. Okay, so ito sila guys. Siyempre, hindi mawawala ang instructions. Yan siya guys. Meron din silang slime care sheet. Meron din tayong dalawang glue dito. Yan. Siyempre, may activator. Yan siya, guys. May spoon. Meron tayong strawberry and banana foam beads. Merong yellow and strawberry pink na slime color. And meron din silang freebies na parang rainbow foam beads. So, freebie lang siya guys. Di na natin yan na-add. Yan. Okay, so start na tayo. Yan. Lagay muna natin yun dyan. Yan. Okay. Gawin natin yung unang step guys na pour your 2-piece ordinary white glue into a container. Okay. So, pour na natin sila, guys. Ang next step ay add a small amount of Twintastic Slime Activator little by little until your slime forms. Then knead the slime until it has no lumps. Okay. Yan. Kunin na rin natin itong spoon. Okay, konti lang. Yan, konti lang siya guys. Oh. Okay guys, so gawa na yung slime natin. Ano siya. And also guys, nakalagay din sa instruction. Bago nyo gawin yung slime, ay make sure daw to watch Strawberry Banana Blizzard Slime tutorial on their YT channel na asistwins. So, ito yung slime natin, guys. Okay, so, separate na natin yung slime natin in half. Yan. Woo! Yan, so, yan, pantay na sila. Guys, so, yan. Unahin na muna natin yung strawberry. Yan muna yan. Okay, so, lalagay natin tong strawberry pink na coloring. Yan. Okay, konti lang. Kala ko guys, ano siya tumapon. Yan, mag-add pa tayo. Yan, okay na yan guys. Yan, so i-mix natin yung coloring siya guys. Mini-mix ko pa yan. Ang ganda ng coloring niya guys.
So, sobrang liit, guys. I just wonder, guys, ano kaya magiging color niya pagka yellow plus pink? Baka parang ano yan, orange. Kasi parang red na rin to, guys. Kasi pink siya eh. So, grabe guys, ang ganda. So, add na natin ang yellow food color. Yan, okay. Mix natin yan, guys. Oh my gosh, guys, ang ganda ng color. Nag-add pa ako, guys, kasi medyo parang ano yung color. Hindi siya banana. Yan. Yan, okay na yan, guys. Grabe, guys, ang ganda. Guys, mix pa natin. Okay, guys, ang next step ay add your strawberry foam beads into your banana slime. Okay, lagay natin yan dyan. Guys, wag daw natin lahatin para meron pa tayong ilalagay mamaya. Okay na yan. Yan. Okay na yan, guys. Okay, may mix nyo daw yan, guys. Ang ganda niya, guys. Ayan siya, guys. Yan. Ang ganda niya, guys, diba? Yan. So, yan na yan. Tapos, sabi dito na, then, add your banana foam beads into your strawberry slime. Okay. So, natin, guys, and add na natin. Gosh. Ito talagang ganda. Okay na yan, guys. Tama na yan. Ang ganda, guys. Okay, guys, next step is swirl your slime together. So, sa YouTube nila, guys, gaganituhin nyo daw siya. And, pagdidikitin. Yan. And, lagay nyo daw siya sa isang container. So, meron akong pinik na magandang lalagyanan dito. Yan siya. Oh. Yan. Okay, so, lagay na natin itong slime. Guys, ganda niya, guys. And ipang decorate daw yung spoon siya, guys. Okay, sa Derek tatapon. Ginaganon siya, guys. Ginaganon. Pero tumatapon yung foam bead. My gosh, ang ganda nito, guys. My gosh, ang ganda ng ano. Gumagawa siya ng
sounds na napakasarap pang ASMR. Wait, nakasobra yung swirl ko. Ganda, guys. Okay, guys, so I hope you like this video na nag-review na naman ako ng panibagong slime kit. And please don't forget to like this video, subscribe to my channel, and hit the notification bell for more videos and updates. Bye, Blezdfriends. God bless. Love you all. Mwah. Shout out to Athena G. Soberano, MJ Mercado, Francesca Paes, Rain Bernadel Olarte, Clarice Carino, Ken Harvey Hossel, and Carmela Buenavente. And also, please support and subscribe to Ojidigal Vlogs, Janelle Castro Channel, and Ari and Sasha. Thank you!